Okay, ito ang inyong Pinoy Firearms Instructor na Gunsmith din naman. At bago ako bumati at magpasalamat, gusto ko lang munang basahin ang katanungan ni Nelson Mariano. Ang sabi niya, tanong ko lang sir, bakit marami ang nagbimintis ng bala ng 22 caliber? Okay, ang tinutukoy niya siguro ay yung yung 22 LR. Okay, so sasagutin natin yan. At bago natin sagutin ay gusto ko lang munang pasalamatan yung ating mga subscribers dahil tayo umabot na ng 39,000 almost 500 na mga subscribers. Okay, thank you sa mga pag-like ninyo, pag-share dahil nakakatulong yan at tayo ay merong tinutulungan na 6 na estudyante ng mga anak ng single parent. Dahil dati naman tayong tumutulong na at kaya yung ating kinikita sa YouTube ay tinutulong natin sa kanila dahil okay naman yung ating kita dito sa ating kumpanya at wala naman tayong pinapag-aral na anak na. Kaya naisipan ko na dagdagan yung aking mga scholar na tinutulungan na ang anak ng mga single parent. Dati 2 lang, ginawa ko ng 6. So yan, maraming salamat. At gayon din sa mga nagpapadala dito sa ating GCash number, itong number na nasa likuran ko. Okay, shout out kay Alfredo Isidro, Ordosipay ng Las Piñas, kay Architect Arnel Salvador ng Kuwait, kay Jubil Platon, Boy Omay ng Riyadh, Saudi Arabia, kay Umbet ng Kia Motors, kay Anthony Evangelista ng Pasay, kay Conrado Iloylay Leo, kay Junard Diaz, at kay doon sa ayaw magpakilala, tawagin nating Mr. Adrian A. So ayan, at gayon din salamat kay Boy Omay, kay Jubil Platon sa pagpapakulay niya, sa pagpapadala sa ating mga premiere. Okay, sana marami pang tumulong para madagdagan pa yung ating YouTube channel. At ang hangad ko talaga, lumaki yung ating YouTube channel para marami pa tayong matulungan. Okay, yan. At sasagutin natin yung katanungan ni Nelson Mariano na bakit maraming nagmimintis na bala ng 22 LR. Okay, totoo yan. Pero gusto ko lang muna sabihin sa inyo na ang 22 ay maraming klase. May Magnum, kamukha nito, Magnum ito. Okay, ito Magnum. May 22 Hornet, ito yung 22 Hornet niya. Ito, yung kanyang 22 Hornet. Saan yung Hornet natin? Yan. Ito yung kanyang 22 Hornet na bala. At may 223 din kasi ang sukat ng 22 ay sa kanyang diameter ng kanyang head. So pare-pareho ang sukat ng niyan. 223 yan. 22 Hornet, Magnum, ito yung Magnum. Okay? Ito yung Magnum. Pare-pareho ang sukat ng head niya. Okay? At ito naman yung 22 LR, medyo malaki na pa ng kaunti yung 22 LR dahil nga hindi siya metal coated, siya ay lead. Okay, so pero pag dumaan sa barrel yan, pari-pareho yan. Okay, so yan. At hindi totoo na ang 22 ay walang primer na makikita sa shell. Kasi ang 22 Hornet, yan, ang dalawang klase. Ang 22 Hornet may primer sa gitna, yung makikita mo. Ang primer kasi ng LR, hindi visible, nasa sa loob ang primer niyan. Okay, magkakamali na walang primer yan. Nasa loob ang primer niyan. Gayun din ang 223, nasa loob ang primer niyan. So, ayan. At kaya, yun ang isang dahilan, ay ang primer niyan ay hindi kamukha ng mga ganitong primer. Yung mga ganyan na primer, nasa loob yan. So, medyo may pagkakaiba yan. At ang unang-una, kaya marami nagmimintis dyan, kung ang bala mo ay walang problema, ang nagiging problema dyan minsan ay sa baril. Mahina yung kanyang, kung yan ay revolver, mahina yung palo ng kanyang hammer. Kung yan naman ay rifle, mahina yung palo ng kanyang firing pin o striker. Mahina, hindi sapat para iputok niya yung powder ng yung primer niya sa loob. Kasi kinakailangan mapitpit mo itong rim niyan. Kasi nga ang isa pa,
pag ang firing pin niya ay medyo napababa ng konti ang tama at hindi na masyadong, hindi na ano itong rim, kinakailangan titingnan ninyo na talagang hagip na hagip yung kanyang labi. Yung labi, kasi nga rim fire yan. Yung labi nung ano, dapat dun yan. Pag yan ay hindi nabot yung labi at medyo napababa, hindi yan tatama. Kaya dapat ang ano niyan, firing pin yan ay yung parang palakol mahaba. Meron din namang ano, meron din namang yung pointed, pero yung talaga ang tama nun ay kinakailangan dito lang sa kanyang edge ng kanyang basyo. So yun, at pagka hindi malakas, dun marami nagmimintis. Pag hindi malakas. Kaya pagka may problema na misfire yung aming mga 22, kinukuha ko kagad yung mga bala na hindi pumutok. Doon ko madidetermine agad, ay mahina ang ano nito, mahina ang talab, mahina ang firing pin, mahina ang striker. So, yun ang palalakasin ko. At kung malakas naman, ang tama, kita kong walang problema sa tama. Kaya minsan, pagka sa revolver, pag unang kalabit, hindi pumutok, sa padalwa, puputok yan. Sa mga pistol, ganoon din. Pag hindi pumutok, ikak mo, puputok sa padalwa. Kasi nga, mahina yung tama. Kaya kailangan padalawan mo pa. So, yan. At kung malakas naman, ang tama, meron ding problema talaga ay sa bala na. Pailan-ilan may nakakaproblema sa bala. At ang isa pa dito, ito ay madaling matanggal ang ano, ito ay madaling matanggal ang head. Dahil nga ito ay konti lamang ang nakapasok doon at madaling matanggal yung pagka-crimp dahil nga malambot itong lead. Kaya mo siyang baliin na ganun, matatanggal mo na. So anong ibig sabihin yan? Madali siyang mapasok ng humid. Madali siyang mapasok ng humid. Kaya ang advice ko sa mga ganito, kung magtatago kayo nito, ilagay ninyo sa plastic zip. At kung meron kayo nitong ammo box, itong pinakamagandang imbaka ng mga bala. Lalo sa mga 22. Diyan ninyo imbak ang mga bala ninyo. Ilagay pa ninyo. Yung mga box ninyong ganito, ilagay ninyo sa mga plastic zip. Okay? Ano yan? Para hindi mapasok ng humid at ilagay ninyo doon sa magandang lagayan. Kung walang-wala kayo, pwede na sa mga Tupperware. Kung walang-wala kayo, pero advice ko lang yun. Ilagay ninyo sa mga lata ng gatas, gano'n, may shield, para magandang hindi mapasok ng humid. Ang ibig ko sabihin, alam naman natin sa Pilipinas ay humid ang weather. So, ang ina-advise ko, kung may magtatago kayo ng ganito, ay every 3 months, ibibilad ninyo sa araw ng mga 1 to 2 hours. 1 to 2 hours, ibibilad nyo every 3 months para laging, kumbaga, aktibo yung, ano niya, yung kanyang bala, yung powder niya sa loob. So, yun ang ma-advise ko sa inyo. At pag umabot na ng 1 taon, mura lang naman ito, ipang-practice na ninyo yung mga luma ninyong bala. Bumili kayo ng mga bagong bala dahil mura lang naman ang bala nito. Punta na kayo ng firing range. Pag naka 1 taon, practice na ninyo yan. Bili na lang kayo ng bago uli para lagi kayo nakakasigurado na sa inyong bala. O yun lang, ang advice ko lang yun. Hindi ko naman sinasabi na gawin ninyo yun. Kung ayaw naman ninyo, hindi ko naman kayo mapipilit. Pero kung ako, ganun ang gagawin ko. At yun ang maano ko, unang-una, sa baril. Pag hindi malakas ang tama ng firing pin ninyo o ng hammer ninyo, hindi magandang talab dito, ay marami ang nagmimintis. Kinakailangan talaga malakas ang tama niyan dito. Okay? At pangalawa, yung firing pin niya, kinakailangan talagang tumatama sa rim. So, yun ang unang dahilan, nasa baril. Ang pangalawa, sa bala. Pero may mga bala talagang defective. Meron kahit sa mga may primer may mga pailan-ilan na defective Kahit pa yan Yung ginagawa ko diyan, pagka hindi pumutok, ipabala ko ulit pero hindi ko papatamain ulit doon sa dating tinamaan ng firing pin. Pumuputok. Halimbawa, dito tumama yung firing pin niya. Hindi pumuputok diyan Kahit pa ulitin ko, ikaka ko ulit yun. Hindi, nakadalawang tama na doon sa isang
isang point. Hindi pumuputok, ibabala ko yan, pero doon ko papatamaan sa ibang parte ng rim yung kanyang firing pin. So meron pumuputok at meron naman talagang defective na walang primer sa loob. Meron din, pailan-ilan. So yan ang aking ma-advise sa inyo. Mag-take care kayo sa bala at siguraduhin ninyong nasa kondisyon ng inyong mga firearms. So yan, sana may natutunan kayo sa ating mixing videos. At tips ko lang yan, kung meron kayong alam na iba pa, ay ituro din ninyo para, i-comment ninyo para matutunan din ang ating mga ka-trigger. Okay, babasahin ko lamang itong nasa community natin. Ang ating community spotlight, weekly highlights of your most engaged audience members including your top comments. Okay, nangunguna pa rin si Unico Iho na may 100 plus na engagement at si Boy Umay may 100 plus na engagement at si Raymond Vincent 43 ang engagement, si Albert Almario 12 ang engagement, si Aliboy Palaboy 3 ang engagement. Okay, shout out sa inyo, Unico Iho, Boy Umay, Raymond Vincent, Albert Almario, Aliboy Palaboy. So, YouTube ang naglalagay niyan dyan, niraramdam ng YouTube yan. So, mag-ano lang kayo, mag-comment, mag-thumbs up, at mag-share, manood na aking mga videos, at pag kayo'y napasama dyan, isama kayo ng YouTube, di kayo naman ang aking isa-shoutout. Hindi ko naman pwedeng pagbigyan lahat sa dami ninyo. Okay, yan lang muna sa ngayon at hanggang sa muli nating videos. God bless us all. Thank you very much.